الله أكبر الله أكبر. وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Kutuwa kapag ambet kiro sa khutbah makambet na penduduk usap yang lain. Oh, hindi na kuha na di ka no bibigyan ang utagawa na di. Kailangan na pumakin di ka no sa sosot na kuha na. Uy, marami po na piliw, di ka pa kaya dapat taro to pag yung utusan mo yung lain. Ngayon dapat yun, mana pa kayo sa kuha na yun, mana doon makasabot. Oh, kung natawag pa lang, ikanong kami kung yan lugat ang kuha na no. Kaya buhulan kami. Oh, siap tanong. Kenapa yang ada mga siap jalok? Ah? Oh, siap inyalaw ko. الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما معنى صوموا تصحوا وسافروا تستغلوا أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mga pahiriko, mga Muslim, mga pumulong, ang mga Muslima, kita nagpapagulitapan yung kaya kakampat alam ko ano pa rin ibipagin ito sa dunia kapag mapunta isaluhin na mag-isa na ginatan niya sa pamilya niya. Ada agad ako si Waranto sa ling dunia makasisiguro mo sa pisa na tawang ipagin ka sa dunia. Kapag ilan ka mo sa Quran na ay Waranto ay ilibigay niya na di ka katawan na pumulo ng kapatid. Wama tadri nafsun mawla taksibu diba. Wama tadri nafsun bigay arjun tamut. Ito tujuan katawan, berusaha katawan dengan waktu na ingat betul na kita. Ngunit yung pinagkatawan ng ang ganang katawan tabi ang kapatid. Nagian, yung kaya kasagot na katawan ng Ramadan na ayam-yap kalala inatilan taluro na examination nagyan buto alat yang kesuatan malagsikol na nagyan buto nagyan pusa pa ng Ramadan mong itutup buka kang nasunusutuhan ka sabab sa yang buto para pusa na ayaw mong marka kung hindi ka pusa na sola ang katagay ang ito di pusa na ganyan na nabang pagaylaw mo pagaylaw na sola ang guilty ka dibilip ang yung nagtatakwa kalat si Allah Tabaraka wa Ta'ala apa sekabul apa yang dengan mata kabul na ikalat ka sa Tuhan ka kagit isugan ka Nabi at tiyan na ittaqillah haythu ma kunt wa atmi sayyatul hasanata tamhuha kakalakan ka tingin sa Allah sa apa sa mata kabul sisi ka sa Cebu sisi ka sa Manila sisi ka sa Saudi apa yang dengan mata kabul na sisi ka sa kalat yung putawasa ang kapuratan ng marakong malakul mo kaya po respector ng malakul mo na kung maadun po ako takalat si wala kabarat na watala kada ang respector ng malakul mo dato bayi malita mo at kakapkan tunay atas niyan kada ang mga respector ang mga pukunin sa niya sutaw dahil po respector niya naman din mo papadun po ka mabudra iman, mabudra aparatnya kalat si wala pabawal ko para dito respecto. Bumalik ko mo. Nasalin sa kala amian dusan hadir kamu amian map wala nagyuti kasakit akapukwir ka bumalik ko sa lapas. Dito na diyan ko kaya panutul sa hadith amay kukuha niya sa newa sa iblis agyuti plus ulit kuha nung balik ko sa newa siya kung mga kanin na si iblis, kapiang ninyo ito si Kuala, ay ang natigil na bali mapuro. Asabot ko, tamaw kami ang tanong
kumaraga na ay tingin na pag-ipaguguro negara na sumuguro niya. Na tiyari mo wala. Na tingin na ganyan niya talaga. Na pelate na din semua orang penegasi negara. Na tingin ko na sukur mo ang na sukur na tingin sa orang penegasi tipu na negara itu mo. Uy. Na ay pengulo na yan na dito na yung pagkaw. Na amin ang mga kuwano malikul ng saniyawa. Na prequest na wala sa wala kalmo. Lahat na pag-ipunditar wala ko malikul ng transitor ng arali ka din na dudur. Well, ngayon ko, nagyan ko tapos pinilo sa niyawa. Lahat pag-ipunditar mo wala ang masakit. Nasanin sa ganap ng langit, bibigyan naman ko. Kasakit at sakrat na mo ito mo tayo bibigyan. Napalin mo ko ito ba kung ano ba yung sisagyan mo ito ako ini sa niyaw galis. Kahit ng pasakisiyan, nagyan na mo itong nawasyan sa di itulan, nabudi ke, pamana di ke, tujuh nagyan ko ito kasakit, ang isu ito, isagyan mo tayo pa rin sa niya. Nagyan isabak mga pamilya, أسوأ كيانا لو تعلمون ما أعلم لا تحبتم قليلا ولا تطيعون وكذبوا رسول القدرين سنقوم بالدلل سيبوا مسألة القدرين رأيكم تنفيذ رسول الله الذي قالوا لله بالله سامي تكرهوا أيام الله نسوق بسرعة برهني قالوا لا سوطوا بطل الإسلام كيانيا كأني رسول رسول الله Naswatiyin sutra mamatay at asal mo yan at pagigilag mo wala ang kasakit sa sadyang mo tunggu sa malikul maut kuliya na lamu'aladatul malikul maut asyadtu min alf darbatin bisayf yan mo natin Rasulullah at kuhi yung malikul maut sa niya ko tao at asal mo yan daan mo yan na mas umaniyan katon at yan mo po aniyawa mo tatawid sa mga na masa kita tingin at isusal kibul ako taplan. Wala yan nila. Mga pagariya, at rin siguro tanong, mga lalo tanong, mga lata tanong, mga tunay tanong, ayaw dapat na, ayaw na lagi din nagbigaw ng mga kapri, kung mga lata tanong, pamilya tanong, ang gusto mga lalo tanong, ang kanila, hindi ko na yung raso, papagulima. Kaso kapag ito sa dunia, amat ang apya lagi. Maka isa na pinagkaroon, mapitapman ay nagkaroon. Apya pan, piyagong pagkatigan lagi sa kami miskin ka, nasa nasisir kaso para tuyan. Na andun ikap, kasakmar mo kalagulmot, na pagkadukil ka wala sa ganda ayat yan tanong na kalagul. Upang bumandar ka sa alama, andun di kasakmar mo kalagulmot, na kesa gila na magbusugan na dudin, ang argal ulang naman, ang pagkariyan. Akhirnya disebut kuntan mandau isagi Ramadan asum ke posyan berkatano na anak ini bukan dia berkatano cuma pagayron na dikalo di makang video dia elani wan asum anu kita buka kahor na pagigito mo wala ko pala rin lagi tanong sa pagigito. Nah, yung tiso, kaya ganap niya mga tanong, ilang ko na pumiginawan tanong sa sopan ng mga na pagigilap mga pagaling ng Muslim. Nah, lagi na nilan, si ku awin nakal, ku ano ba, ayat dalang hindi na awin nakal, aso kiputuin tanong, akal ku ano ba, anda man yung bisa katawan, apa ni mga pagigilap mga duwan yan sa taon. Apa kalian kamu, kalian itu kadip perlu bagaimana kita kasih pada toba, nah, pulih itu wala, lagi juga kapag ginawan talo, aging original success, ada tipe successful, ang yaging ito sa dunia, nasukupan kabila kapatay. Ang maswapon wala, kami akan diberikan dan ayat yang terangkan ke kapitul Rasulullah, at tingin al-mawtu, rahatul mu'min. Suatigin sukapatay upapaparatya na duty kaya panganikayan. Kenapa nariwa kalau pagkalagan sukapatay asara ka mati dari tanong silan. Kadipa ko umaga pagkalagan sukapatay. Kaya man yan asara ka sisira ka sukaparatya mo amal na diyan pagkalagan sukapatay na hindi ka pagkalagan. Kaano din ikapatay ko at na emanian at na amalyan ang mapya. Kaya minu-minu sa ipagir ka wala. Akasimisigil ka sa langan na muli na
maka 10 mata kepada dunia na sekay presidente sa dito. Na pagkapunggin kung wala sa mga pamilya katibo man wala sa sakit na lupa isa yung mga surga na din na kasasakit pro na tuwila mo karoa dubaw na baru amalan yan apias raskaw ang res apiagiran inating ang karo na kastori apun mo din na baru amalan yan akan buka isim ko din natin naginan iumay rakatan mo nagitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga tao mga ribu surga kaya pagkawatan mo na sabat mo kaya pagkawatan gusto alam na ayaw kawin kita ng Allah na makapuntukan ng purmasin surga sa Manisa awin din na akal di ka din siring siya ito masarin ka sa ginawa awin din ka kala ginawa ang malay kalpakas kung dito ka pagkakas manggil bukas susubot ito Allah ako nung palihada astagfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين عليه ونتوكل صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد يقول تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما imantu na sibugatan ng panagandua na benar umay tagatano na sumama malaikat at ibu Rasulullah na millions asis asabil man po sa gamay tagagat. Na pagkibubiya sa tagal sa mga umakiran, mga umakiran sa tiyang mataharas sa Rahman na magigisa mo sila sa bubuya na tirong kulwala. Ya malaikati, mga malaikat ang ato narinig Kegedamiu, gedayu, aib berdasar sama oleh pelakon mga barang puasa ukiat. Tinggiran ko, soldo yara, 20 abisya ko rin na 30 ko Ramadan. Natikul mga malaikat, ya Allah, na ayaknya bukan pengiran na, iorfa amalahu, sekolah tarukut, ukian bilbukian, kaya perasaan saya yang bulan Ramadan. Natikul ayat subrasar, na usi hidup pun, kafar kulahum, iman ko na pag-ibsaksyan na naman at kaya mapya ka sa mga mga tao at lugaring siran ko mga darmeran na inirilakan kira sudah ulang siran amin ya rabbal alamin berita ng Allah lebut sa pagkarinig ng Allah amin ya rabbal alamin Amin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ya hayy ya qayyum ya dzal jalali wal ikram kullina kay Allah ini punya kami ngokeh dan kesagir mutabulun Ramadan. Alhamdulillah, namun dunia ini kepunya lawan dari rokat terkuti. Sampai kami yang mampuman. Saya mudah sabar kali mutabulun Ramadan. Ya Alhamdulillah ini. Nah, pada taruh kepada tinggal saya boleh dipun. Dari mereka beringin ya Alhamdulillah ini. Beringin mereka jangan tiba saja di rumah para kami Alhamdulillah ini. Ini sekali kaya Allah. Sehingga mga tiwat na di kagagawa mga paratyan ya Rabbal Alamin. Dataro mga pariyak ito di kagagawa mga kamugula sa namin. Nalina sa namin ngawad. Dataro sakit na kanser. Ya Allah, dialysis. Lamo na mga rawat na sakit. Syarul amrad. Nalina sa namin ngawad ya Rabbal Alamin. Huwag kami nagkariban kami ya Allah. Ang masusuat kami, ang masusuat kami sa ganap kami sa dunia. Ya Allah, dengan perasulkan mga pusami sa bumi sa dunia. Ito mo mga pusami na sa bumi Amerika. Kami sa bumi Amerika di nas kaswata ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Ayo, peririn tabi o. Salam. Insyaallah. Kulutan. Abdul Karim. Assalamualaikum. Kaifa? Perilitan.
Salamat ako pang hindi nga naman at niya kami sa atak. Suala ba yun? Gamit.